Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Bali, andito tayo sa San Manuel, Pangasinan. So, meron tayong project dito na umpisahan. Bali, nakapag-deliver na kami ng dito, ng materyales. So, ayun, kaya start lang namin ngayon mga boss. So, dito kami sa labas ng bahay ngayon mga boss. Tingnan nyo, ang ganda. Oh, sariwang hangin. Nagpinta sa apo. Ay, si Buddy Noli na tutulog. Ayan. Okay, punta natin mga boss kung ano yung mga gagawin nila. Ayan, nakarating dito yung tricycle natin, si Bravo. Ayan, ganda oh. Okay, bali ito yung bahay na gagawin natin mga boss. So ayan, punta natin. So ayan mga boss, ito yung labas. So ayan yung kapitbahay niya. Bali nasa looban ko kami. Ang highway andun banda. Ayan, dadang ka dyan. Tapos gagawin ka pa dyan. Tapos doon. Ayan, tapos doon si Sander. Nakikita nyo dyan. Ayan, yung sasakyan natin nasa labas. Bali yun yung yung daan mga boss, yung highway. So ayan, tara, punta tayo sa loob. Okay, so ang project natin dito, ceiling tapos yung spandrel. So yung ibang additional pag-uusapan na lang namin ni Madam. So ayan, punta muna tayo sa loob. So dito sa terrace, kisame rito, lalagyan natin yung kisame yan. Tapos dito sa labas, spandrel. So ipapakita lang natin yan pag na-preman. So dito sa loob, balito yung itsura niya ngayon. So susunod makikita nyo na yan na naka-frame na, baka may takip na rin. So ayan, makikita nyo yan, makikita nyo dyan sa screen na yung design natin, yung ginawa kong 3D model. So ayan, so hindi pa naumpisahan, nakikita na nila kung ano yung itsura nya bago namin gawin. So approve naman na sa kanila yung design natin. So ayan, makikita nyo dyan, meron ding partition dito. Tapos dun sa may bandang kusina, may minibar din na pinalagay si ma'am. So lahat ng mga bahay na ginagawa natin, pinapalagyan nila ng mga minibar. So ayan, so ang lang dito, mga design dito mga boss, cob light, puro cob light lang. Patapos dito sa mga kwarto, cob light din mga boss. So ito yung space niya para makita nyo. Ayan. So ang kwarto natin dito, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So yan yung kwartong gagawin natin. So pinauna ko na yung mga kwarto mga boss. Okay, so yan. So i-update namin kayo susunod na araw mga boss. Bali ngayon, framing pa lang po kami. Okay, nakapag-inganda na sila dyan. So susunod na araw na lang mga boss. Sa ngayon wala pa tayong makikita. Okay, so subscribe na kayo mga boss sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Siya nga pala mga boss, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa YouTube na channel po natin. Malaking tulong po yan sa mga ang pag-subscribe niyo sa munti nating channel. So ayan mga boss, sana makatulong ito, itong gagawin naming project na to, makakatulong sa inyo na magkaroon kayo ng idea sa mga bahay niyo o kaya sa mga project ninyo. So ayan si sir, siya yung nagana rito, siya yung nagbabantay dito sa bahay nila Madam. Okay, kanina pa sumusunod sa akin si sir. Hello sir, anong masasabi niyo? Ayan. Yan, so balikan natin ito mga boss sa susunod na araw. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Bali, kukunin natin yung spandrel dito sa sa Tarlac, sa Dean Steel. So kuha ng
ng spandrel dito lang sa Tarlac mga boss. So ayan, ito Dennis Steel. So itong spandrel, ilalagay natin ito sa Umingan project. So nakapag-order na ako, ngayon pipick upin ko na lang. So papasok muna ako dito mga boss. So mamaya i-update ko kayo. So yan mga boss, balian dito tayo sa loob ng Dennis Steel. So, may planta nila. So binababa na yung spandrel natin. So ayan. So itong spandrel na to ay para sa San Manuel project. Okay, so 1 meter. Pwede nyo na lang kontakin si Dennis Steel kung magkano yung spandrel dito kung may katanungan po kayo. So ayan mga boss. So yung 10 sheet, papano ko na lang sa labas yan, papabenta na lang mas mura. Okay, so ayan, hintayin na lang natin yung papel para makalis na tayo. Okay, naimbag nga aldaw kada kaya amin ako. So magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So andito po tayo sa San Manuel, Pangasinan. I-update natin yung project natin ditong ceiling. Okay, so subscribe na po kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Malaking tulong po yan sa munti nating channel. Okay, tignan natin mga boss kung ano mga natapos. Okay, bali dito sa labas, naayos na nila dito sa may terrace. So ang mangyayari kasi dito mga boss, dito spandrel, tapos dito yung kisame natin na gypsum board. Siyempre ditong banda hard reflex yung ilalagay natin dyan. Yan, magpapail yung hard reflex natin dyan. So dito sa loob, gypsum board yung ilalagay natin. Okay, so inaayos na nila. So andito na rin yung mga spandrel natin. So yung ibang spandrel isusunod na lang natin sa susunod na araw. Okay. Tapos ito yung salas. Doon sila madam. Yan. So makikita nyo doon sa 3D model, na-drawing ko na to. Bali nakapag-frame na sila ngayon. So hindi nyo pa masyadong makikita yung design niya ngayon kasi framing pa lang tayo. Okay. So yung spacing natin dito, kung sa mga baguhan na subscriber, ang spacing namin dito 2 feet 2 feet 61 cm yung paring. Tapos yung carrying 80 cm. Siyempre yung hanger natin 80 cm din yung layo. Okay? So ito yung dining niya. Puro coblight lang ito mga boss. Tapos dito sa dining niya, coblight din. Dito sa salas, coblight din. Dito sa dining, double coblight. Tapos flat na doon sa bandang kusina. Tapos meron tayong nilagay dito na minibar. So mapapansin nyo, lahat ng ginagawa nating bahay may minibar. So yan, nagpalagay sila. So dito sa mga kwarto mga boss, binaklas namin yung pre-naming namin dito. So gusto kasi ni madam mas mataas pa yung kisame niya dito sa kwarto. So hinintay natin yung electrician para may ayos niya itong mga electrical ng mga kwarto. Kasi yan kasi yung dahilan kaya bumaba yung ceiling natin. So ngayon, ang gagawin ng electrician dyan, itataas na lang niya yung mga electrical niya para may taas din natin yung ceiling natin. So yan pa lang yung natapos dito mga boss. So dito sa kwarto hindi pa pinagalaw kasi hinintay pa nga natin yung electrician. So ayun, medyo humina si electrician natin mga boss. Okay, so hindi natin siya kontrolado kasi mga boss, bali siya lang yung nire-recommenda ko sa mga pag nagsisiling kami. So hindi ko siya talagang tao. So pag may project kaming ceiling, tinatawag ko lang siya kasi kabisado naman niya yung mga trabaho ko, yung mga electrical, kung paano kami magkisame. So siya na lang tinatawag ko para hindi na ako hindi ko na kailangan ituro sa kanya yung mga gagawin. So ayan mga boss,
Sa ngayon, yan muna yung mga pwede kong maipakita. Okay? So, balikan na lang natin ito mga boss sa mga sa susunod na araw. So, shout out din sa mga kasama kong gypsum board installer, hardiplex installer dyan. So, sana supportan nyo itong channel na to para sa atin ito mga boss. Okay? At sa mga doon sa mga mga baguhan pa lang na katulad namin na gumagawa ng mga kisame. Okay? So, balikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So, nimbag nga aldaw kada kayamin na po. So, andito tayo sa Manuel. I-update po natin yung project natin ditong ceiling tapos spandrel. So, yan muna yung may papagawa ni Madam. Siyempre, pag-usapan na lang namin yung susunod na ipapagawa rito. So, i-update lang natin mga boss kung ano yung mga natapos ngayon. Okay, tara! So, dito tayo sa labas. So, kasalukuyang nag-spandrel sila mga boss. Bali yung spandrel natin, ang pinagkuhanan natin yan sa DN Steel. DN Steel Tarlac. So, dyan tayo kumuha ng spandrel. So, ayan, kinakabit na nila. So, nag-stop muna sila dito sa loob kasi wala pa silang materyales na kakabit. So, itinuloy nila dito sa labas muna. So, kadi-deliver ko lang yung materyales sa loob. So, pwede na nilang ituloy itong nasa loob. So, yan lang mga boss. Ito yung framing niya, single drop. Siyempre, may pinlight din yan sa bawat kanto. So, punta tayo dun sa siya nga pala boss, lahat ng spandrel natin may ventilation. Yan, makikita nyo sa mga kanto, may ventilation. So, punta tayo dun sa loob mga boss. Okay, dito sa loob, ito na siya mga boss. So, ang kulang na lang dito, yung kornisa sa taas, kasi nakapaglagay na rin tayo ng kornisa dito sa baba. Yung kornisa na lang dito sa taas ang wala, tsaka dito sa may taas ng ceiling, yung ceiling roof natin dyan. Yun na lang kulang dyan. Okay, so at ang isa pang kulang dito, siyempre pagkatapos natin mag-tiles dito, may lalagay pa tayo ditong design na divider ditong banda sa between ng salas tsaka kusina. Okay? So dito naman sa dining, ito yung ginawa natin, double cob light, tapos may pin light na rin tayo nilagay dyan sa apat na sulok. Tapos dun sa may bar counter, siyempre meron tayong ilalagay din dito. So isusunod natin yan. Pagkatapos mag-tiles, isusunod natin yan kasi mga modular cabinet na lang siguro yung ilalagay natin dito. So dito sa kusina, flat lang siya. Mapapansin nyo, pinababa ko itong banda rito sa kusina. Nagpababa tayo dyan para mas magandang tingnan. Kasi medyo mas maganda kasing tingnan kung itong bar natin medyo mababa. Kaya ang ginawa ko, ibinaba ko itong ceiling dito sa may kusina. Okay lang naman yung niya, yung baba niya, hindi naman siya masyadong mababa. Katamtaman lang. So, yan mga boss. So, punta tayo sa likod. So, dito sa likod, parang doon rin sa harap. Lalagyan din natin ng ng gypsum board. Tapos dito sa bandang gilid, hardiplex yung ilalagay natin dyan. So, punta tayo dito sa kwarto. Dito sa kwarto ko, ang kulang na lang dito, yung kornisa sa taas. Yun na lang kulang dito. Nakapag-kornisa na tayo dito sa baba. Ang kulang lang dito, yung sa taas na lang. Siyempre, yung mga ilaw. Yun na lang mga kulang dyan. Ganun din dito sa kwarto na isa. Kung ang restaurant doon, kung ang design doon, ganun din dito mga boss. Okay? So, dito sa master bedroom, ganun din mga boss. Yun na lang kulang yung mga kornisa niya rito sa taas. So, siyempre, meron din tayong CR dito. Siyempre, flat ceiling na lang yung ilalagay natin dito na kisame. So, ayan mga boss. So, ganyan po kami tumanggap ng mga project. So, pag tumanggap kami ng project, labor and materials, kasama na yung masilya at saka kornisa. Siyempre, hindi pa kasali yung electrical, pintura, tsaka mga ilaw. Yun lang ang hindi kasali dito. So, pag gusto nyo lang isali yun, additional na lang mga boss. Kasi actual na lang po yun kasi
Depende ka rin sa design tsaka sa mga ilaw na ilalagay natin. So yan mga boss. So ganyan po ang pagano namin pagtanggap ng project. Labor materials. Tapos may kornisa na siya. Ito yung kornisa niya mga boss. Kami rin nagtitinda niyan. Meron tayong ganyan sa bahay. May paggawan tayo ng kornisa sa bahay. Tapos nakamasilya na. So para kahit hindi kami makakuha ng project na to, pag magpipintura na sila, hindi na sila mahirapan na magmasilya dito sa project natin. So hindi na tayo hindi na sila mahirapan na magpintura rito. So ayan mga boss. Siyempre pinakita ko naman sa ibang video ko kung paano kami magmasilya. Pa-check nyo na lang doon. Checkin nyo na lang po kung paano kami magmasilya. So ayan mga boss, ngayon yan muna yung mga update natin dito sa San Manuel, Pangasinan. So babalikan natin ito mga boss sa susunod na araw. Okay? So okay, kaya kita tayo ulit sa susunod na video. Idudugtong ko na lang po rito. So yan mga boss, magandang araw sa inyo mga boss. Nembag nga aldaw kada kayami na po. So andito tayo sa San Manuel, Pangasinan. So tapos na nila yung ceiling ngayon mga boss. Bali ang ginagawa nila foreman ngayon dito kasi magta-tiles na sila. Si foreman na yung titira. Ayan, titira talaga yung flooring na. So ayan, i-update natin yung ceiling na project natin dito mga boss. So ayan mga boss, bali dito sa labas nakapag-spandrel na tayo. Okay na rin lahat ng gilid niya, nalagyan na rin ng spandrel. So ayan yung master bedroom. So cove light din, cove design pala sabi ko mga boss. Cove design din yung nilagyan nating design dito. So ayan, kung gusto niyo malaman kung paano gumawa ng ganitong design, cove design, meron tayong step by step na tutorial. So panoorin niyo na lang doon mga boss, yung mga gustong gumawa ng ganito, mga kasama nating mga installer. Ayan, tingnan lang po nila dyan sa video natin kung paano gawin itong cove design. So gypsum board din sa mga boss, nakamasilya na rin siya. So ayan, itong mga gawa natin. Siyempre andito rin yung mga kornisa natin na tinitinda natin. So makikita nyo yan, i-blinag ko yan kung magkano presyo yan. So kami rin yung gumagawa yan mga boss. So dito sa CR, okay na rin dito. So kinikwenta na nila foreman yung pupuntang tiles dito. So flat lang yung nilagay natin dito mga boss, tapos naglagay tayo ng manhole. Okay, so yan. So si foreman yung didiskarte dito sa tiles. So kasama niya si Badinuli. So ngayon okay na lahat ng kisame natin. Ang kulang na lang dito yung ilaw. So babalikan ito ni Mr. Edwin Likay. Siya yung electrician natin dito mga boss. So bukas daw siya pupunta rito para mapailawan niya tong project natin. So babalikan pa rin natin ito pagkatapos ng mapailawan. Okay? So hanggang dito muna yung video natin. So balikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. Okay? So hanggang dito muna mga boss. Kaya i-update ko kayo sa susunod na araw. So subscribe na kayo mga boss. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, paki-hit na lang po yung notification bell dyan at ilagay natin sa all para sana all lahat. Yan, okay? So yan lang mga boss. Hanggang dito muna yung video natin. Itutuloy natin ito sa susunod na araw. Okay? Okay. Naimbag nga bigat kada kaya minapo. So magandang araw po sa inyong lahat. So yung mga boss, bali dito tayo sa San Manuel, Pangasinan. So i-update lang natin yung project natin dito na ceiling tapos spandrel. So tapos na nila yung ceiling tapos spandrel. So na electricalan na rin. So titingnan lang natin mga boss kung anong resulta niya nung natapos. Okay, tara. So yan ang mga boss, andito tayo sa harap ni Sir John Paul Borillo tsaka ni Madam Betty Hidalgo.
So sila yung may-ari ng bahay na to. Maraming salamat po sa kanila at kami yung napili nilang gumawa sa ceiling nila. So pati interior niya pinadrawing na rin sa amin ni Madam. Nagtiwala po sila sa amin kahit malayo po kami. So yan mga sir, mga boss. So dito sa labas, yung spandrel okay na. Nilagay na rin. Tapos yung hard reflex, ito yung hard reflex na sinasabi ko. Tapos doon sa loob niya, gypsum board. So ayan mga boss, tingnan natin dito sa side. Bali dito sa side, okay na rin mga boss yung pagkalatag ng spandrel natin. So ayan. So ito na po yung finished product namin sa ceiling. Pag nangongontrata po kami ng ceiling, labor materials, kasama na yung masilya. Pero hindi kasama yung mga ilaw mga boss. So ayan, yan lang yung hindi kasama dyan mga boss sa project natin. Okay, so may ilaw na rin dito sa labas. So labor materials, nakamasilya na rin. Kunting liha na lang. Siyempre may kornisa rin tayong nilagay dyan. Ito yun mga boss. So ayan, kasama na rin yan sa pagtanggap namin ng kontrata sa ceiling. So hindi pa kasali yung pintura. So ibang usapan na lang po yun sa pintura. Pwede rin kung iba yung kunin nilang pintor, pwede rin pong kami na rin yung kunin nilang pintor. So mayroon silang mga choices na pagpipilian. So bali ang nang dito pag magpipintura sila, hindi na sila mahirapan kasi makinis naman yung pagmasilya natin. Makikita nyo naman dyan, kunting liha na lang yan, okay na. So hindi na mahirapan yung susunod na magtatrabaho rito mga boss. So ganyan po kami tumanggap ng ceiling project mga boss. Okay, dito tayo sa salas, tsaka sa dining, tsaka kusina. So dito muna tayo sa salas mga boss. So ito na rin mga boss yung finished product natin. Nakamasilya na rin, may kornisa na rin siya. Makikita nyo dyan yung kornisa nya. Iba na naman yung nilagay namin kornisa dito. Yan mga boss. Tapos iba rin yung sa may taas. Kung ikukumpara mo rito sa bandang terrace, iba rin. So yan mga boss. Yan. So ito mga boss yung finished project natin sa ceiling. Siyempre hindi lang kasama dyan yung mga ilaw. So additional na lang yan sa mga sa mga gusto magpagawa sa amin. Kung gusto niyo magpagawa, ganito yung magiging itsura niya. Pag labor materials, kasama na rin yung masilya. Hindi po bali yung mga ilaw. So mapansin nyo dito, sa 3D model ko na pinakita ko rito mga boss, meron pa tayong ilalagay dito na partition dito. Tapos ditong banda may TV wall design din dito tayong ilalagay. So naka-separate siya para hindi naman tagos-tagos yung sa may dining natin tapos sa may kusina. So may partition pa yan. Kaya lang hindi pa natin pwedeng ilagay yan. Mas maganda kasing ilagay yung partition pag nakapag-tiles na tayo rito. Okay? Pag nakapag-tiles na tayo, pwede na nating lagyan ito ng partition. Tapos pwede na rin tayo magpintura mga boss pagkatapos noon. Okay, so yan muna yung usapan namin dito. So sabi ni ma'am, balikan na lang daw namin ito kasi may pinapagawa rin siyang bahay dun sa old house nila. Bali hindi niya masikaso na magbantay dito at yung mga kailangan namin dito hindi niya masikaso, hindi niya mapagsabay. Kaya babalikan na lang namin ito, sabi ni madam. So kami rin, meron din kaming ibang project na pupuntahan. Kaya siguro pagkatapos ng project namin doon, siguro babalik kami rito. Sabi naman naman, pagkatapos yung project na ginagawa nyo na project ninyo, bumalik lang kayo rito sa amin agad sir at ituloy natin yung bahay, sabi niya sa amin. So yan mga boss. So yan lang ang natin dyan. Hindi pa natin may papakita ng buo itong loob na ito mga boss. Bali ceiling pa lang, pero nakaplano na yan mga boss. Tapos dito sa dining, ang ginawa ko rito, karaniwan lang pag ganitong maliit na space, siyempre hindi naman tayo pwedeng mag-design pag ganito kaliit lang yung space kasi baka lalo lang pumangit pag nilagyan natin ng mga design.
So ayan mga boss, double cob light lang yung nilagay kong ditong design. Tapos nilagyan ko rin ng bar counter kasi yan yung gusto nila. May bar counter yung bahay nila. So karamihan ng ginagawa natin, nagpapalagay sila ng bar counter. So lahat. So ayan na mga boss. So dito pala sa sa cob light natin na binili ko, tricolor po yan. Pwede nga siyang maging blue tapos violet tsaka warm white. Okay, pati rin dito sa kabila, tricolor din siya. Ganyan yung magiging blue niya pag pinindot mo yung ibang switch niya. Pag pinatay mo tapos binuksan mo, magiging blue siya. Tapos magiging violet din siya mga boss. Okay, so ito pwede rin maging warm white ito pag pinindot mo pa ulit. Okay, so ganyan lang mga boss. So siyempre nilagyan natin ng ceiling rose dito sa gitna. Ganon din dito sa salas may ceiling rose. Okay. So dito sa may kusina, siyempre sinabi ni Madam, lagyan ko doon ng bar counter. Yan, nakaabang na yung bar counter nila. Tapos siyempre dito, malis na to mga boss. Pag pag-usapan na lang namin yan pagbalik namin dito. Nakaabang na rin yan. Siyempre may lamesa na rin dito mga boss. Okay. Tapos siyempre meron ding cabinet dyan. Malalagyan din ng cabinet dyan. So nasa 3D model ko rin yun mga boss. Okay, ganyan lang kasimple yung ginawa namin dito sa Manuel, Pangasinan. So punta tayo dito sa may labas. Dito sa may labas may konti silang rito. May konti kaming hindi ko mabuksan. Ayan, buti na lang dyan si sir. Salamat sir. Ayan. May konting dirty kitchen dito mga boss. Siyempre kinasimehan din namin dito. Ayan mga boss. Ayan, may kisame. Gypsum board siya. Tapos ditong banda hardiplex na. Ito hardiplex na rin yan mga boss. Nakamasilya lang siya. Tapos ayan, hardiplex din yan. Tapos ditong banda spandrel. Siyempre may ventilation tayong nilagay dyan. Okay. So ayan yung likod ng bahay nila. Okay. So punta tayo sa kwarto mga boss. Dito sa kwarto, para-paras lang naman sila ng design mga boss. So cob light, karaniwan na design natin dyan. Tapos yung sa taas niya, ganun din. May center light tayo dyan. Siyempre, tricolor din ito mga boss, yung binili nating ilaw dito. So pati ito, ito single color lang pala yan mga boss. Tapos dito, tricolor din dito mga boss. Daylight, warm white, tsaka white. Okay? So, dito tayo sa kabila. Halos ganun din dito mga boss. Cob light din. Siyempre, nakakornisa na rin. So, ayan. Ganun din. Tricolor din dito mga boss. Warm white, daylight at white. Tapos dito sa center light, tricolor din. Warm white, daylight at white. Okay. So, yan yung pangalawang kwarto. Punta tayo sa master bedroom. Okay, so ganun din mga boss. Cob light din. Kaya lang naiba lang yung kulay dito mga boss. Andun yata yung seats. Okay, so ayan. Yan yung seats niya mga boss. Okay, tatlong kulay mga boss. Okay, tricolor. Pati yung center niya, ganun din. Tricolor din ito mga boss. Tapos sa CR, siyempre, flat na lang. Tapos meron tayong lalagay na manhole. Yan, so nakamasin niya na. Naka-ready na po siya para sa pintura mga boss. So, ang usapan kasi namin dito, hanggang finishing yung gagawin namin dito. So, hindi lang nila masikaso kasi mayroon din silang ibang ginagawa. So, meron din silang ibang pinapagawang bahay. So kami rin ganun din. So pagbalik na lang siguro namin, doon namin itutuloy ito. Okay, so yan lang boss yung mari kong ipakita sa video nito. So maraming salamat kay Sir JP Borello at kay Ma'am Betty Hidalgo. So nagtiwala po sila sa amin kahit malayo po kami sa bayan nila. So sa Tarlac po kami, sila Pangasinan. So medyo malayo-layo rin yung binayahin namin.
Tapos yung service lang ng mga tao ko, yung mga kasama natin nagtatrabaho rito, yung tangkulong lang, yung service nila. So, ayan, medyo ano lang, nakakapagod lang ang biyahe pag ganito kalayo. Okay, so maraming salamat po sa kanila. So, balikan po natin ito sa susunod na buwan siguro, o kaya pagkatapos ng 3 buwan siguro mga boss, kasi meron din kaming project na sikasuhin. So ipapakita na lang natin ito siguro pag balik uli natin dito. So hanggang dito muna mga video natin mga boss. So sana nakatulong ito sa mga gustong magpabahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Sana nagka-idea po kayo. So paki-subscribe na rin boss. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na rin po kayo boss. At lagi po kayong manood ng video natin para ganahan po kaming mag-upload pa ng ibang mga project. Okay? So sana nagustuhan niyo mga boss. So mamaya mga boss, pag-uwi ko sa bahay, doon ko na lang siguro sasabihin yung mga magpapa-shoutout kasi hindi ko dala yung listahan dito. Hindi pa ako nagbasa ng mga comments. So mamayang ano lang siguro pagdating ko sa bahay. Okay? So hanggang dito lang yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless. Okay, alright. Okay, mga boss. So may ano tayo, shout out. So shout out muna tayo mga boss. Shout out kay Eduardo Riel, new subscriber. Si Eduardo Riel ay new subscriber po natin. Tapos si Soledad Ilardo from Italy. Shoutout din kay Edita Lefebvre from Paris. At shoutout din kay Maria Alexa Mecan Emerald Saavedra. New subscriber po sila from Jubail, Saudi Arabia. Okay? So shoutout din kay Pipoy A from Quezon City. Tapos shoutout din kay Veneracion, new subscriber rin po siya mga boss. At ganon din kay Nalia Asneya from Cuyapo, Salugusog, Nueva Ecija. So yan po yung mga nagpa-shoutout sa ating mga boss. So sa mga gusto magpa-shoutout ng mga boss, mag-comment lang po kayo dito sa baba. At subscribe na rin po itong video natin mga boss. Tsaka paki-click na rin po yung notification bell natin. Tapos i-click na lang po yung all para lahat po updated po kayo sa mga bago nating mga video. Okay? So sana nakatulong itong video na to sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng mga ganitong project. Okay? So hanggang dito ng video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless. Okay, saludo na. Okay.